Guys, ito naman yung pangalawang na-purchase ko mula sa unang sahod ko sa YouTube. Ito yung MOZA Mini S 3-axis vlogging gimbal. In-order ko siya noong March 22, ngayon lang dumating. So, tignan natin kung good quality siya. Buksan. In fairness, yung packaging niya maganda. Kahit ihagis mo to, hindi basta-basta maisira yung box niya. Oh my God! Yun o. Ito na po. Yun na. Lumutang na siya. Ito po yung free niya. Hard case. Meron siyang hard case free. Pero tutusin parang bayad din yun kasi sa presyo niya kung walang free mas mababa, pero nakuha ko to ng mas mataas kasi yung naka-promo back to original price na siya, kulang 5,000 kaya mahal na. Ito naka-promo kasi kaya sana nga totoo ito. Ayun o, bukas na siya. Sige na, puwapalag pa, puwapalag. Ayun siya, baliktad. Yun. 1-0. Tapos ito naman yung free case niya. Yung charot. Ito yung free case niya. Unahin natin itong free case. Surprise muna to. Lawang tayo. Relax lang. Ito muna tayo sa ano niya. Free case. Woo! Charan! Malay mo, may lamang tubleron sa loob. Yun, dyan po ilalagay yung gimbal. Charan! Free case sabi niya, talaga namang dito ilalagay yan. Utak yung dealer. Ito na, unbox na natin to. Kailangan sa natin ito ng cutter para hindi magasgas. Pero kailangan gasgasin para malaman. Yun, nabuksan na. Paano yun? Yun. First time ko kasi mag-unbox eh. Hindi ako sanay. Kung sa construction eh, please. Ito na po. Selyado pa siya. So, kung titignan nyo, nakasil pa ng tape lang to. Patunay na hindi pa siya nabubuksan. Yun, paano kayo buksan to? Ito siguro yun. Sabi ko muna to para makita natin na maayos. Hilain to eh. O sabi ko na nga ba eh. Diba tama ako? May tama ka. Tring! Oops, karton lang to. What's inside the box? Yung gimbal. Tapos, una,
user's manual. Sama siguro dito yung warranty card. Ewan ko kung warranty card to. Yan. Manual. Ano natin ito? Itong chai-chi. Itong kakwa. Hindi maintindihan. Ito, MOZA. Patunay na siya si MOZA. Ito naman, meron din. Parang manual niya, getting started. Procedure. Procedure how to operate before using read that one. Then, meron tayo dito nakatakip. Ito siguro yung surprise. Taran, tan, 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 tan. Battery. I know. This is for the tripod. Yes, it's a stand. It's the stand itself. Taran. Stand yan. Stand. Tapos na ang roll nito. Tabi ko na. Yan yung stand. Tapos ito, yung cable connector from device to gimbal. And this one is meaning to say, this is the support. Lagayan. Kung wala kang hard case na yung libre niya, dito mo ilalagay. Dahil meron tayong hard case, hindi na siguro magagamit yan. Oops, meron pa isa. Ito, from USB 2.0 to 3.5 mm jack. Ito, free. May sukal pa. Pangkapa. Pangkape. Pag kinakabahan. Ayun. Talabas na natin yung gimbal. Yung mismong katawan. Tcharan! Wala na. Box na. Yun lang. Paano ba operatin to? Hindi natin alam. Yan na yan. Oh. Yan o. MOZA. MOZA. Mini S. Guys, basahin ko muna kung paano i-operate bago ko pindutin kasi baka masira ko, sayang lang. Ito na po, sinubukan ko na pong ginamit yung ating gimbal. Kailangan mo palang downloadan ng MOZA apps sa Google Play Store para may connect mo siya sa Bluetooth from cellphone to the gimbal. So pag na-download mo, connect mo siya via Bluetooth para yung mga buttons itong mga pindutan nitong gimbal magamit mo. Naka-connect na po ako dito sa may Bluetooth ay sa MOZA device. So ito po yung gamit niya, stabilizer po siya. Kahit po igalaw-galaw mo, hindi siya ganun. Tapos itong makikita nyo dito sa cursor niya, left, right, baliktad, left, right pala yun, up, down. Kung pwede mo mag-video, pindutin mo lang siya dito, matik yan, mag-video na siya. Start recording sabi. Sabihin niya na po yung kuha niya. So guys, hanggang dun lamang po muna ang ating video for today. Shoutout po muna tayo ngayon. Shoutout po kay Sir Charles Guillermo, kay Sir John Paul Lim, kay Foreman Emerson Gose, kay Foreman Nelson Riamalis, Foreman Ronald De La Puerta, Foreman Benedict Guzman. Sa feeder group ng Big Apple kay Leadman J. Payo, Joseph Baluyot, Romnick Kaduyak, Jansen Guillermo, Robert Dizon, Bonifacio Rico at kay Baltimore Velasco. Shoutout din po kay Leadman Jameson Pilago, Roy Anotado, Kevin Napuro at kay Noel Lachica. Shoutout din kay Carlito Makwana, Angelo de la Cruz at kay Master Jonathan O'Donnell. Shoutout na rin kay Foreman Vincent Visconde, Jobert Calyos, Mark Acuña, Jaudy Ibarra at ang dalawang alamat ng SSR, Alan Felipe at Jonathan Lotino. Doon lamang po muna ang video natin ngayon. So yung mga hindi ko po nabanggit, next vlog na lang po siguro. Like a Hellcat.